Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So yun guys, katatapos lang namin magtarawih. So Ramadan ngayon, so back to work na naman. So kami yung duty ngayon sa gabi na yun. So ito, kasamang team, kasama namin si Kalalagan na yung team side E. Ito, inikot namin ng buong Baclaran. Kami yung task force ng buong Baclaran, ang barangay Baclaran. So ito guys, ang ganda ngayon ng Baclaran. So unang termino pa lang ng aming mahal na kapitan. So dami na nagawa. So dati dito nadadaanan to pero madilim. Nakakatakot dumaan dito kasi madilim ngayon ang liwanag ng buong Baclaran. Ito lahat ng street may ilaw, may street light, lahat yan. Dati yan ang dilim. Tapos ngayon napakalinis at napakaliwanag. So hindi ka na matatakot dumaan dito kasi ang liwanag na ng paligid ng buong Baclaran, lahat ng street may ilaw. So yun lang, thank you so much and wasalam.